Pinoy Bus Driver TV. Okay, kapisan. Dito tayo sa Matnog. Bisita yung Matnog. Patuloy tayo na ano. Patuloy tayo na pumatang Samar. Bisita tayo. Maglululi ng Pilipaskat. Pero
Sige, Tras! Pilit. Ha? Wala na, kay mainit eh. Salamat. Kung siya na tayong mainit, pikapusit. Saglit lang. Andito yung driver. Saglit lang. Kung sila tayong atras na po siya, atras. Di ba? Ano, atras? Sarap na po siya. Oh. Wala ako ng kulit. Bulan. Eh. Sino tayong mukhang sino na tayo. Ayan, sige ko. Inspector, gusto tayong sa Pasikat. Okay. Sara. Thank you. Pwede na tayo magkaturong. Sir, ramen ko rin, sir. Sirahin na lang gusto tayo. Ayan na, buksit. Kalabay. Oh, kuha na buksit to. Itanim niya to, kuha na buksit to. Yung mundo niya, maganda to. Kasi malalaki suha ito. Itago natin para ibigay natin sa probinsya. Para itanim natin doon sa ating lugar. Oh, ayan na, buksit to. Bakas na, buksit. Huwag mo patagalin yan. Huwag mo nang patagalin. Sisupatulog pa. Itiraan ko na lang siya kung may matira. Binigyan ko sa sumigo ng ano. Binigyan ko siya ng ano, yung request niya ng ano. Mukupay. Hindi ko pinabayaran sa kanya kasi binigyan din niya ako ng ano eh. Suka. Diba?
Lokban, bigo. Masarap yan. Wala. Si partner mo wala. Doon sa likod tulog. Natulog sa likod kaya hindi siya makakain ito. Susuluhin ko to kung may matira kanya. Ah. Ang matira sa kanya. Sila tayong sa amin tawag to buongon, gusto buongon. Buongon tawag namin to. Pag tao buwangon. Pag tao siya buwangon. Gusto tayong kung prutas niya buongon. Gusto tayong Pinapusit. Sa tama siya nung isa tayo. Eh, pag nasobrahan tayo ito, sa Pinas to. TR Alvis Bigo. Bangit pa, shout out from Pinapusit. Shout out from Sampaloc, Manila. Calbayog City. Ingat sa biyahe. Salamat, Bigo. Lami. Mark Galus. Papa naman, buksit. O, papa naman siya, papa naman, papa. Darin, Sinso. Pantal. Sana kayo, Bigo, dito pa sa barko, Bigo, sa barko pa tayo, oh. Habang nagpalutang-lutang ang barko sa dagat, dito na tayo sa loob ng bus. Nagpapa naman tayo dito ng susuha. Jonas Galiano naglaway kumigo bukit. No, din amigo. Oh, sumum na. Problem. Lami. Kunti lang siyang tubig, hindi siya gano'ng masabaw. Ra. Amigo. Puto. Hindi na natin ito itanim. Baka sakaling tumubo. At may makuha yung mga apo natin. Tama to kung magkapo tayo. Kasi wala pa kong apo, may kusit, wala pa akong apo. Hindi pa nag-asawa ang binata ko. Diyan mo. Pinapura ko na nga para meron man lang akong apong kasama-kasama. Punta sa bundok. Guys, buti walang alon bigo, wala walang alon bigo pusit. O yung buto niya gusto itanim natin yan, oh. Para sa apo natin ito, sila naman ang makatikim kung magkaapo. Ayan po sila. Lasa to. Titirahan ko lang si Supot kay
Bossing. Hindi ko pala kayo ubusin ang isa. Kaya nga. Maring makatikim sa supot ito. Of course. Diba? Ito lang kukunin ko. Kasi busog na ako eh. Hindi na natin ito kalahati. Para pakitihan din namin ulit mamaya ng support. At hindi namin ito mamaya. Ah, kalami. Ah. Okay. Kailan ito puso? Ipatanim na dito sa pizza natin. Malinaw dagat, positing malinaw. Kaya namin kasi marami ito sa alin. Pagdawag na sa alin, padawag na. Kita-kita natin yung